Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's vlog, mag-unbox po tayo ng isang microdenser microphone. Ito ay binigay po sa akin ng isang kaibigan na natutuwa po sa mga cover song ko. So, by the way guys, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please don't forget to click the button below to subscribe and turn on the notification bell para updated kayo sa mga susunod na videos. So, ito na guys, i-unbox na natin yung Boya. I-unbox na natin ito. Ito ay Boya BY-M1000. Ito ay large diaphragm condenser microphone. So, titingnan natin kung anong laman talaga nito ng box na to. Yung box nito. So, isa-isahin natin. Tara na guys! Okay guys, ito na yung Boya BY-M1000. Ito ay large diaphragm condenser microphone. So, ang nilalaman nila nito, ang nilalaman ng ng box na to is ay Boya BY-M1000. So, may nakalagay dito, ito ay cardioid, omnidirectional and bidirectional. So, ito yung sa gilid niya. Tapos ito yung mga features niya. Ang mga features na guys, ito ay gold spatter diaphragm and broadcast quality condenser microphone, cardioid, omnidirectional and bidirectional polar patterns, wide frequency range and ultra low noise, off-axis rejection for clean recordings, controlled by low-cut filter switch, all metal housing, 3 meters or 10 feet XLR cable excluded, and included 3, 8, and 5/8 thread. So, ayan guys. So, ngayon, bubuksan na natin siya. Ay, nakasama ito. Dapat nandyan yan. So, ito ang nilalaman. Okay. So, ang nilalaman is ito. Ito yung XLR cable niya na 10 feet. Ito ay ito yung ito ginagamit pala sa pwede tayong gamitin to sa mga kung may mixer ka, dapat merong phantom ang iyong mixer. So, ito yung cable, ito yung XLR cable niya. Ito walang laman na. Ito wala ng laman. So, ayan. Then, ito yung so ito yung may siya, ay, hulog. Meron siyang what do you call this? Extra rubber para dito sa niya. Sa shock mount. So, ito na yung ating mikropono. Medyo mabigat siya guys ha. Ito may puff filter siya. Ito yung puff filter niya. So, nakalagay dito, ito yung sinasaksak natin sa sa ating stand. So, ayan. So, mukhang maganda. Meron ako dating ganito din, kaso lang Shure naman yun, Shure microphone. So, ayan siya. Itang pinagagawa ko. Ayan. Itatry natin mamaya siya guys. Pinagkakabit ko na itong, ayan, para maganda siya tingnan. So, ayan na siya. Ang ganda siya guys. Ito niya sa likod niya. Ito natin kakabit yung XLR. Then ito yung puff filter. Ang puff filter pwede pa rin natin itong tanggalin. Pwede siyang tanggalin. No? Pwede pag nag-record ka ganun. Ayan siya. So, nakalagay dito. So, ito. Ito yung sinasabi kaninang. So, ayan siya guys. Yan lang ang laman ng box. So, meron pa pang laman. Meron pa. At saka ito yung manual.
So, ito yung manual ng Boya BY-M1000. So, ngayon, itatry na natin siya, guys. So, ito na siya. So, medyo excited na akong itry ito. So, tayo na, guys. Try na natin. Check 1, 2, check. Check 1, 2, check. Check 1, 2, check 1, 2, check, check, check. Check 1, check 1, 2. Masyadong sensitive siya. Check 1, 2, check, check, check. Check 1, 2. Check 1, 2, check. Check 1, 2, check. Masyadong ma-echo. Check 1. Check 1, 2, check. 1, 2. Check 1, 2. Check 1, 2, check. Check, check, check. Check 1, 2. Check 1, 2. Check. Check 1, 2, check 1, check. Check 1, 2, check, check. Check 1, 2. Medyo okay naman siya. Check, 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 check. Check 1, 2, check 1, 2. Check 1, 2. Check 1, 2. Check 1, 2. Check. Check 1, 2, check. Check. Ay, nag-feedback. Check. Check 1, 2, check. Masyadong sensitive. Check, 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 check. Check 1, 2, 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 check 1, 2, check. Check 1, check 1, 2. Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako. Kung ikumpara mo yung actually guys, kung ikumpara mo yung ikumpara natin yung Shure microphone na ginagamit ko dati, mas maganda yung nabili ko dati. Tsaka maganda yung tunog. Pero pag ginamitan natin ito ng sound interface para connected siya, i-connect natin siya sa ating PC or laptop, titingnan natin kung anong kanyang performance nito. So, for the meantime, ito yung yung tunog ng ng Boya BY-M1000. So, okay na rin. Okay na rin. Pero, ito try pa natin siyang i-explore kasi nga kabibigay lang kanina. So, by the way guys, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please don't forget to click the button below to subscribe and turn on the notification bell para updated kayo sa mga susunod ko pang videos. At maraming salamat po sa lahat ng mga subscribers ko na patuloy nanonood ng aking mga videos. By the way guys, maraming salamat po sa inyong lahat and stay safe po tayong lahat. So yan lang po guys, and sa susunod, gagamitin natin to para sa mga cover song. At maraming salamat pala sa isang taong nagbigay nito.
Maraming salamat po. And God will bless you. Maraming salamat.